So ayan guys, kumuha lang tayo ng 1 cup of sticky rice. Ayan, hugasan natin mamaigi. Make sure nga you wash it properly bago natin siya pakuluan. Ayan. Tapos paghaluin lang natin guys para hindi siya nakadikitin sa ilalim. Yung hindi siya nangingitim. So ayan, after that, isunod na natin ilagay yung remaining ingredients. Na yung unahin natin ilagay yung matitigas guys. Like dito, yung una kong nilagay is yung obi saka kamote. Ayan, paghaluin mo siya. Ayan. And then, takpan mo siya for a few minutes. Bago natin ilagay yung banana natin. Sunod natin ilagay yung banana. Ayan. Ayan, paghaluin lang natin yan para mag-absorb yung lasa ng kabuuan ng bilo-bilo natin. Ayan. Takpan natin siya for a few minutes. Again guys, para maluto yung banana natin. So after for a few minutes, isunod na natin ilagay yung langka at sago. Ayan. Paghaluin lang natin siya para halo siyang maigi dun sa loob. So after that guys, kung napapansin nyo guys, medyo nagipa yung lagayan ko. Medyo puno na po kasi doon sa isa. So nilagay ko siya sa mas malaki at dinagdag ko na rin yung sugar natin. Yung sugar ko guys is 1 cup and 3/4, 1 and 3/4 cup of brown sugar. Ayan po yung tama na ginamit ko. Ayaw kasi ng masyadong matamis kaya ganyan lang po. So ayan. So after that guys, paghaluin mo lang siya ng maigi para yung sugar ay mag-absorb doon sa loob. So after that, isunod na natin last yung coconut milk natin. Yan, paghaluin mo lang siya, mix it properly para mag-absorb yung kabuuan lasa ng gata. Yan. Tapos takpan lang natin siya for a few minutes, about siguro 3 to 5 minutes.